Hi everyone! Welcome back to my channel. Ngayon naman, gagawa tayo ng Sesame Balls with red bean paste filling. Tara! Umpisahan na natin. Ito ang mga ingredients para sa Buchi Sesame Balls with sweet munggo filling. Una, ang glutinous flour, sesame seeds, sugar, oil, munggo paste, rice flour, mashed potato, water, at para sa edible glue, glutinous, rice flour, at water. Kailangan natin mapakulo ng tubig at ilagay ang sukal. Tunawin natin ito. Oras na tunaw na, patayin na natin. Una natin gagawin, ilagay ang rice flour o giniling na bigas sa glutinous rice flour. Haluin natin ito. Sunod natin ang mashed potato. Kaya nilalagyan ko ng rice flour at saka itong mashed potato para kahit na malamig siya, mananatili siyang malambot. Pag na-mix na natin lahat, sunod natin yung hot water, yung ginawa natin kanina na may kasamang sugar. Unti-unti lang paglagay. Kaya kailangan natin na mainit yung tubig na may sugar. Pagka pinirito natin, madali siya maluluto. Luto yung loob. Next, ilagay natin yung oil para hindi siya maging dry. Lagyan natin ang cling wrap. I-rest muna natin ng mga 5 minutes. After 5 minutes, alisin na natin siya. Dapat ganito ang texture niya. Lagyan natin dito. Magtitimbang tayo ng 30 grams. Bilugin natin itong pinakadog. Tapos flat natin. Saka natin lalagay yung half tablespoon ng munggo. Yan natin to. Isasara natin. Pag nasara na, bidugin mo ulit. Huwag masyadong madiin.
Ito. Dapat makinis. Pag nabilog na natin lahat, itong ginagawa natin sa buchi, lagay natin dito. Huwag natin pagtabi-tabihin dahil kasi magdidikit siya, may hirapan tayong kuhanin. Isalin natin yung tubig sa glutinous flour. Sasaluin. Kailangan natin maglagay ng parchment paper dito sa isang plato para hindi dumikit itong mga ginawa natin buchi. Itong ginawa kong edible glue, lagay natin pero saglit lang kasi baka matunaw. Tapos ilagay natin dito sa sesame seed. Kailangan i-roll natin para dumikit. Ayan. Okay na siya. Lumulutang na. Panguin na natin. Maglagay tayo ng paper towel para ma-absorb yung mantika niya. Thanks for watching. Please like and subscribe to my channel, Momsy Ali's Kitchen.